Panalo? Good morning mga kaspero. Dito pa rin tayo sa Batangas at dalawa pa rin kami ni Master Kevin, mga mana. At sana makadali tayo. Ito pa rin yung spot natin. Ayan. Medyo low tide, papunta tayo doon. Dahil papunta doon yung agos, sasabayan natin yung agos. Let's start hunting na mga kaspero. Palaot pa lang kami. At napakaganda ng visibility ng tubig ngayong araw. Sana tuloy-tuloy na to para maganda yung kuha ng mga video natin. At yung gamit ko palang pana, etong invert na patos natin. Ayan, sobrang lakas nito. At nilagyan kasi natin ng rubber na Mako galing kay Sir Abraham. At shout out sa'yo Sir Abraham. Napakalakas talaga ng rubber na to. Kaya sa mga gustong bumili, direct PM na lang kayo kay Sir Abraham or kay Corsi Spearmaster mga kaspero. Pagdating nga dito sa laot mga kaspero at nakapag warm up na rin tayo, mayroon agad akong napansin dito na isang good size na malaguno, around 2 to 3 kilos. Kaya dinahandahan ko tong binaba at hindi na ako gumalaw para lumapit itong green jobfish or malaguno. Nasa 20 meters ito mga kaspero. At tingnan nyo naman yung visibility, napakaganda. Kaya kitang kita talaga yung mga isda na lalapit sa atin. At ito, tinarget na natin mga kaspero. Tinatimingan lang natin na humarap at medyo lumapit pa ng konti bago tirahin. At nung tinira naman natin, sapol na sapol mga kaspero. Tamang-tama, pagka-secured ng green jobfish or malaguno, inagos tayo, natangay tayo dito sa medyo laot. Kaya free fall lang yung ginawa ko. At merong nagpakita dito ng isang great barracuda. Tinalikuran tayo, ngunit hindi hadlang yan. Titirahin pa rin natin. Sapul mga kaspero. Akala ko hindi tumagos, yun pala tagos na tagos. Napakaganda ng pagkatama dito sa great barracuda. At ito yung pangalawang isda natin, isang good size na barracuda. Umabot din ito ng 4 na kilo mga kaspero. Same spot pa rin at saka same dip. At eto, nagpakita yung grupo ng yellowtail barracuda. At syempre, pinili ko yung mas malaki. At sapul na sapul mga kaspero. Umabot ito ng 8 kilo. Grabe, ang laki at ang haba nito. Yung haba nito mga kaspero, umabot ng 120 cm o mahigit 1 metro mga kaspero. Kaya swerte talaga natin ngayong araw na ito dahil nakadalawang barracuda at malaguno na tayo mga kaspero.
laki mga kaspero. Laki ng mukha. Yellowtail Barracuda. Dami nila. Hindi pa na double shot, medyo malayo kasi. Change spot tayo. Bumaba ako dito sa 18.5 meters at tingnan nyo naman, napakaganda talaga sa ilalim ng dagat mga kaspero. Daming mga trigger fish or pakpakan kung tawagin dito sa Batangas mga kaspero. Kung sa amin naman tinatawag itong bigong dahil sa maitim na kulay at saka parang vampire yung ngipin nito. Ayan, sobrang dami talaga. At dito pala ako nakakapana ng mga dugtutuna or mas kilalang pugok mga kaspero, or sa iba tangiging bato. Pero this time wala akong nakita, kaya ahon muna tayo mga kaspero. At hindi rin nagtagal, mga 3 times na dive natin, natagpuan rin natin itong dugtutuna na hinahanting natin. At ayun, tinira ko na mga kaspero. Medyo napataas yung pag-aiming natin sa ating pana, kaya ayun, medyo daplis pero grabe yung lakas nito mga kaspero. Umabot lang naman ito ng 4 na kilo pero grabe sa lakas, kaya pinigilan ko kahit daplis yung pagkatira natin. Buti na lang hindi natanggal mga kaspero. At ito yung nangyari. Nung hinihila ko na dito pataas mga kaspero, yung flapper na lang yung nakasabit. Ayan, malapit na talagang makawala. Buti na lang nung paghawak natin sa buntot, hindi na masyadong humiglas, kaya ayun, secured. Ayos, nakahuli na tayo ng dugtutuna mga kaspero. Dito nagtry akong mag drop shot sa malalim. Umabot ito ng 21 meters mga kaspero. Ayun, nakakita tayo ng malaguno at medyo distansya sa atin. Tinira ko na mga kaspero. Ayan, grabe, kahit medyo malayo tinamaan at saka ganda ng pagkatama natin, kaya dagdag sa huli natin dahil umabot ito ng 7.25 kg mga kaspero. Ang laki ng green job fish or malaguno na ito. Sulit talaga yung dive natin dito sa Batangas. Pero layo, pero tinamaan pa rin.
ito nga, pababa pa lang ako, nag-open na agad ako ng cam dahil napansin ko dito sa mga bait na to na nagsisikalasan sila. Kumbaga parang may naghahunting sa kanilang malaking isda mga kaspero. Kaya dahan-dahan akong bumaba para tingnan kung ano yung naghahunt sa ilalim. At hindi nga nagtagal, merong grupo ng malalaking dugtot tuna mga kaspero na umangat sa atin. Nasa 18 meters pa lang tayo pero ayan, umangat sila at hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito mga kaspero. Ayan oh, mayroong malalaki sa likod pero ito na lang yung tinira ko, yung nasa unahan. Baka lumiko pa yung nasa huli at wala pa tayong mahuli kaya hindi na ako pumili. Tinira ko na agad yung nasa unahan mga kaspero. Pangalawang dugtot tuna at ito na yung last fish of the day natin dahil umahon na rin kami at hapon na mga kaspero. Kaya paldo na naman tayo. Kape si Bro Kim. Kape-kape. Oh. Tuloy. Oh, ulam namin yung nahuli nating dugtot. Nakakain na. Ayan, sasabaw tayo ng Tulingan. dugtot tuna. Dalawang At kalit. ito, i-sushi natin. Sashimi. Yan. Sarap ng laman. Sariwa na. Fresh pa. Oh. Ganda ng laman. Oh. Mag-sushi tayo. Sashimi. Wow. The best sashimi. Ganda naman oh. Ganda hinapatas. Kami nakapag-sashimi kami dalawa ni Gandumayo ng barik sa akin. Si Kim. Oo. Sashimi namin pulutan, may dalang tanigi. Ah.
Ano nga yung sasawa niyan? Wasabi. Yung wasabi. Yung sinasabing walang masabi. Sa Wasabi. SM lang nakakabili na, no? Oo. Sa Lazada, meron. Marami. Ay, oh. Ang mga idol, oh. Ganda ng laman. Fresh na fresh. Yan ang, kahit isaw sa mo na agad sa suka. Oo. Okay na bro, ready na ating Sashimi. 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 Ano pa ba nung sausan nito? Ito muna. Ito muna. Yan. Tapos, lagyan natin ito. Konti. Kunti lang. Tapos, Sibuyas. sibuyas. Panalo? Ayos mga kaspero. Alang? Halang. Huli nam-nam. Ayan, tayo rin. Kuha tayo. Ito. Lasang tulong. Sasabayan ko si Bro Gab. Isa pa, last. At Yummy! shout out muna tayo mga kaspero. Shout out sa ating mga solid supporter and subscriber. Lalong-lalo na sa ating mga nagko-comment lagi sa ating YouTube and sila Marcelo Bernaldez. Ayan. Solid supporter natin. Kay Sir Bobby Gaba, kay Sir Bontasio, and then kay Sir Jeffred. And then sa ating mga team dito sa Steam Tone Shot ng Batangas. Pero ayan sila Bro John Ray, Bro Ronald, Bro Ashley, Bro Jojo, Bro Kim, and Bro Ryan. Sila Bro Edgar, Bro Nico, at Bro Dendo, syempre. Sa mga Palawan Spero natin na nakasama, sila Don Coron, Native Channel, shout out. And then kay Joy Adventure, kay Coach Ali, kay Sir Maki, and syempre kay Joy Adventure, Native Channel, and then kay Batang Spero, and then kay Master Bogoy. Ayan, shout out sa inyo. At syempre sa mga kasama natin sa Boracay Spero, kay Sir Danny Hireda, shout out. And then kay Master Dodoy Montoya o kay Rex Montoya, shout out din. And then sa mga speras dyan, shout out. At syempre kay Master Kyle, yan shout out po. Kay Master RG, kay Master Jobert, kay Master Helmar, and kay Master Potts ng Romblon Spero. Yan shout out po. Ingat po kayo lagi dyan, mag-dive ng safe. And syempre always pray before dive para sa safety natin mga kaspero. Kaya eto, kain tayo mga kaspero. Luto na yung ulam. Lumulubog na ang araw, Nagat yung ano ba? bitbit ang pana, Ano nga pala maganda sa misip ko na handa na. Musok na yung sabaw ng dugtot. Tahimik lang ang paligid, Maglagay tayo dito. sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito, basta laro dito, sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat, kalaban pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spearfishing. Alright. YouTube stories, Yan. tunay na buhay. Sa birthday niya? Natutong sumisid mag-isa, walang airtime, Kim. panata, Sarap. Bro, sama, bro. panatang lakas ng Bro. loob. Laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso sabi, bro? ang shortcut, bawat Oh? isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spearfishing, YouTube stories,
Ha? Hindi lang vlog, may saysay. Tradisyon ay binubuhay mula lolo hanggang ngayon. Pamanay, binabantayan. Gabi naman sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi naman, spear fishing, hindi lang content. May puso